Puro video yung sa akin eh. Pasa na lang sa'yo para diretso siya. Kailangan mo ng ilaw. Naka-video to. Sarap. Ihaw-ihawin. Ganito pag nagluto ng marshmallow ang mag-ina. Picture. Halika na. Ayun na kayo dati. Yan, sabayan na. Ano po nakastay? Pero halika. Naka-video sa akin. Halika na. Ano, dalawa talaga ang hawak ko. Wait lang. Ayun kay daddy. Pasa niyo sa GC ha. Ay, nag-usap na. Usap talaga ang ano. Sabayan ng video tsaka ano? Yeah, yung lusok. Amoy ano ka na, Kel? Amoy oink-oink ka na, Kel? Sabihin sa inibaba mo mamaya. Kumain ka ng ano? Kumain ka ng oink-oink. Hindi niya naman alam yan ang amoy. Mausap talaga pag ano, no? Ang taba niya kasi. Yung oil niya. Uy, sunog na. Masarap. Sunog na ang aking marshmallow. Yeehaw! Okay, seto pa. Halas! Pag nagpalit na kami, tama na ha? Ha? Malamig na. Trace na. Ate! Tama na yan. 1 minute. Pray na. Pray na si bro. Girlfriend nila daddy yan si Alex eh. Okay ba kayo?
dagat.